Hello guys, welcome to my channel. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano malaman kung ang iyong laptop ba ay compatible sa Windows 11. First of all, kailangan connected kayo sa internet. Then type nyo dito sa search bar is update. Tapos lalabas yung update, click lang natin yan. Then ito, meron na siyang nakalabas. Ito, may nakalabas na siya. Pag walang nakalabas sa inyo, click nyo lang yung check for updates, then may lalabas na ganito. Then click natin tong check device specifications. Once na-click natin yan, meron dyang system requirements. Then click lang natin, download natin tong PC Health Check app. Yan. Click natin tong si minimum requirements. Ayan siya. Hindi ko na siya babasahin, kayo na lang ang tumingin. Ngayon, pwede naman itong application kung talagang compatible ba yung laptop nyo sa Windows 11. Click nyo yan. Download. Ay, meron na ako siyang ganyan, pero sige, i-download pa rin natin siya. Okay. Then, start download. After downloading, lalabas yan. Click open. Ayan. Lalabas yung window na yan. Then click lang natin tong check now. See all results. Pag nakita nyong lahat kulay green, mapapansin nyo, ibig sabihin compatible ang laptop nyo or computer sa Windows 11. Okay, that's all for today. Thank you.